Kamangha-mangha ang ating isip. Dito nagmumula ang napakaraming imahinasyon. Nabubuo ang mga ideya at kaalaman. Nagsisimula ang bawat galaw ng ating katawan. At nanggagaling ang ating nararamdaman. Sa pamamagitan ng meditation o pagninilay-nilay, napapatahimik ang ating isip, puso, at katawan. Nagme-meditate din tayo upang kausapin, unawain, at palalimin ang pagkakakilala natin sa ating sarili at sa ating Diyos. Ang meditation ay isang kasanayang matagal nang ginagawa ng mga tao sa maraming bansa, anuman ang kanilang relihiyon o paniniwala, edad o kasarian. Ginagawa ito sa iba't ibang lugar. Pwede itong gawin sa loob ng bahay, sa mga lugar ng pagsamba, sa kalikasan, maging sa mga opisina at paaralan. Sa pagme-meditate ng mga bata, matututunan nilang magkaroon ng pagmamalasakit sa kanilang mga kaklase at kapwa. Makakapag-focus din sila sa kanilang mga ginagawa, lalo na sa kanilang pag-aaral. Gusto ba ninyong subukang mag-meditate? Samahan niyo ko! Makinig kayo at kasama ng ating mga teachers ay madali lang nating magagawa ito. Pag-aralan natin ang tamang paghinga. Gagawin ko muna, tapos kayo naman. Inhale. Exhale. Kailangan nakafocus ang ating isip sa paghinga. Kapag narinig niyo na ang unang tunog ng gong na ito, pwede niyo nang ipikit ang inyong mga mata. Sa pangalawang tunog ng gong ay pwede niyo nang buksan ang inyong mga mata. Ready na kayo? Gawin na natin! Una, umupo ng tuwid. Ikalawa, ilagay ang mga kamay sa ibabaw ng inyong mga hita. Ikatlo, ilapat ng maayos ang inyong mga paa sa sahig. Ikaapat, ipikit ang inyong mga mata. Ngayon, sa loob ng 1 minuto, patahimikin natin ang ating isip, damdamin at katawan. Iwasang mag-isip ng kahit ano. I-focus ang ating isip sa ating paghinga. Sabihin ng taimtim ang salitang ma, ra, na, ta ng paulit-ulit sa isip hanggang matapos ang meditation. Maaari na ninyong idilat ang inyong mga mata. Mga bata, anong naramdaman nyo pagkatapos mag-meditate? Pwede nyo bang ibahagi ito sa inyong mga classmates? Para sa ating mga guro, pwede po nating dagdagan ang haba ng meditation depende sa edad ng mag-aaral. Maaari nyo itong subukan sa bahay. Yayain ninyo ang inyong mga magulang, kapatid, at mga kalaro sa gawaing ito. Ako si Marga. Paalam! Para sa iba pang impormasyon tungkol sa meditation, magpadala ng mensahe sa aming email o social media accounts.